sunglasses and sneakers, and today, as you see, we have the one and only anti-shoe expert. So, channel mo ay mga fans mo. thank you for giving us this opportunity to do a one-on-one interview with the one and only anti-shoe expert Actually, this is my first interview, video interview. sa YouTube. Yes. First time, yan. Tayo yung pinakaunang pinagbigyan ni Boss. Thank you so much. Thank you. Sir, so, meron lang tayong mga konting katanungan para sa'yo. No? Like what I did with Boss Bigoy Cheng. So, let's start with yung mga simple lang muna. Meron ka bang mga nare-remember ng mga sneakers or rubber shoes? Kasi nung araw na mga nasusuot nyo nung kabataan. Kabataan ko, more on later shoes ako. Pero I remember, nagkaroon din ako ng Tips, saka ng Record. Tips and Record, naalala ko yan. Yung mga Sneakers. late 80s, early 90s na mga sneakers nung araw. Yan ang mga tinatawag yung sneakers na Magkakasot ko yun, mga babae. Record, oo. Iba-ibang kulay pa yun. Blue, may red, yellow. Yun. Next question natin is, paano mo nag-start yung pagiging anti-shoe expert natin? Kasi before, yung mayroon kasi nag-convince kay Biggs na mag-YouTube siya. Okay. So yun, meron meron siya production team. Tapos pupunta sa bahay niya, mag-shoot. Parang na-stress siya din, parang may crew, and everything. Parang masyadong formal. Masyadong formal, hindi siya masyadong, hindi katulad ng channel yung may late pa, relax. So parang sabi niya sa akin, marunong ko pa mag-video, no? Marunong ko pa mag-shoot. Bibideo mo ko, tapos para sa YouTube. O sige. Although hindi naman ako techie, yung unang shoot ko sa kanya, happy. yung ulo niya, hindi ko nakuha dito, yung mukha lang, kaya tawa. So humingi ako ng tulong sa anak ko. Okay. So yung anak ko na nag-shoot ng mga first episode, after nung production team, may mga few episodes, yung anak ko na kumuha. Okay. So ako nasa background. So ako parang nasa background lang ako, nandun ako. Kaya kung may kailangan siya, inaabot ko, mga gano'n. Hanggang sa isang time na guest yata niya si Julius Babaw. Tapos tumutulong ako magbalik ng mga sneakers. Well, ako nag-abot, ako rin nagbabalik. Nasitan ako ng mga tao dahil nakikita na kayo. Bakit sabi ako magbalik ng sapatos? Sa takot. Okay. Doon na, kaya doon na. Tapos binagsagan ka na ni boss na Oo, pinangalanan niya ako dahil kumukontra din ako lagi. Bakit naman yan? 500,000 yan? Balik ka lang, tapos sasabihin niya sa akin, kasi 10 lang yung sumunod ko eh. Sabi ko sa kanya, paano mo malalaman kung 10 sapatos yung sumunod ko? Pinutang mo ba bawat bahay? Nakasabay sila? Hindi mo ka magpapauto sa kanila. So, doon na nagsimula. Kaya kinukontra mo siya palagi. The reason bakit ka naging anti-shoe. Palagi niyong kinukontra si Boss Biggs. Oo, pag may bibili siyang mahal, gano'n. So parang minsan, unjustifiable na eh. Parang yung garaman, million, tapos ayaw pa magpatawad, parang utang na lupa niya na mabili niyo. Sabi ko, bakit ka nagpapaganyan? Dapat yun, hindi mo tinatangkilik yung mga ganyan. Di ba dapat pag bumili ka ng mga gamit, ng mga mamahalin, lalo na million ng babayad mo. Siyempre, dapat di ba matuwa ka, hindi parang magpasalamat ka sa akin, binigay pa ko sa'yo. Di ba? Parang gano'n eh. So doon niya ako pinangalala na anti-shoe. Pero habang tumatagal, boss, di ba? Nahilig na rin kayo sa sneakers. Yes. Ayun na nga. Ano bang top 5 natin na sneakers na paborito? Paborito ko. So far, Yeezy ang number 1. Ito natin ang sapatos ni Boss. Naka-Yeezy. Yung Yeezy na 350. 350 ang favorite nyo. Anong colorway? White and black. White. Tapos yung static na plain, tapos yung black. Kasi sarap sa pa, tapos andali matches sa damit. Yun nga, napakasimple lang eh, di ba? Ano pang natin, boss? Bukod sa Yeezy? Siyempre, 4D. 4D. Paano yung kinukontra yung 4D rin, boss? Alala ko dati. Kasi lagi na kasi sinasabi mo sa paa. Hindi ako makarelate, masarap sa paa. Di ba? Parang masarap. Hindi ko na-try eh. So yung nagkaroon na ako, okay. Okay na. Ano ba, boss? Mga
for the off-white. May ka ba? White. Off-white. White. Oo. Actually yung Nike, no, parang may check kasi parang minsan parang okay lang. Pero pag inayos niya yung Virgil, parang lakas ang dating niya. Deconstructed na look ng off-white, di ba? Parang minodify niya, kaya parang tapa. Tapos, SB. SB. Nakita ko yung last post nyo. Recently lang yung SB, parang ganda-ganda na ako na doon ako na idlaw, parang sabi ko, ang ganda pala nito sa mga ko. Nakita ko may pinost ka sa Instagram yung SB na off-white, di ba? Yun, ayos. So boss, if ever naman, since kayo ang anti-shoe, ano naman yung pinaka-ayaw mo talagang sneakers? Talagang ina-anti mo? Meron ka bang sneakers na talagang ayaw mong bilhin or ano, meron ka bang na... Well, actually, kanya-kanya naman taste. Oo. Ang comment ko lang dyan, minsan, pag iba, may mga, hindi ko na makita minsan yung value, minsan million na kasi. Tapos, ano ba yan, kumbaga yung, sorry yung mga sa mga tao, pero yung parang, yung Jordan, parang sobrang, parang para sa akin, parang overrated. Kasi ang problema, pag nakikita ko siya, parang tingin ko, pang basketball siya. Kaya how can it fit sa lifestyle or sa lifestyle streetwear? mo? Punta ka sa mall, tapos sa kaganya ka, parang masyadong sport, di ba? Parang basketball hindi ba? Unless you're wearing a jersey and shorts, probably, yan yung magmamatch. But yun yung nakikita ko sa mata ko, kaya hindi ko siya ma-appreciate. Kumbaga sa akin naman, may basketball shoes ako, kahit ano, okay na eh. Oo. Speaking of basketball, nagba-basketball din pa kayo, boss? Actually, nag-start kami 7 years ago, one-on-one. Kasi before nag-badminton, ako nagturo sa kanya mag-badminton. Talaga? Okay. Tapos na-injury siya, so yun, mga 7 years ago, araw-araw, basketball kami sa bahay niya, one-on-one. Tapos minsan, sa Tuesday and Thursday, meron kami basketball group din. Okay. So ano yung mga pinagba-basketball sneakers natin, boss? Ano bang mga favorite mong basketball? Dati Under Armour eh. Under Armour. Tapos, nagkaroon ako ng Lebron na may bakal-bakal. Lebron yung favorite. Masarap, actually masarap sa paa. Lebron. Napansin ko yun, pagka-supreme, mas tumas talon ko. Tumatakas na sa Lebron, ha? Okay. So yun, boss, next question, no? Anong nagbibigay sa inyo ng inspiration para sa continuous na paggawa ng YouTube? Siyempre, yung mga supporters, no? Yung mga comments, no? Nakakataba ng puso, yung mga sa YouTube, sa Instagram, lagi mga laging sumusuporta, laging pag-log nyo, pagka-comment, masaya-masaya na kami. Masaya din yung mga questions eh. Yung mga binabasa nyo. Actually, yung mga questions na yun, isa-isa ko, binabasa ko yung mga comments, tapos sinusulat ko sa phone ko. So, syempre, kumbaga, meron tayong listahan, so minsan, syempre, may certain period lang ng oras, kaya hindi ko lahat nababasa, so naiibo niya. So, bago na naman ako nilista, so babasa. Pero lupit yung mga napipili. Ayun. So, next boss, di ba, naggawa na kayo ng YouTube channel ni Boss Biggs, di ba? Congratulations pala, sir. Meron ng over 100,000 subscribers, no? Sorry sa, recently lang na yung pamigay yung mga raffle na shoes, ha? At thank you rin sa channel mo. My pleasure, boss. Siyempre, supporta tayo dyan. So, ngayon, boss, bigyan na kita ng ito na yung mga juicy question. Tinanong ko si Boss Biggs kicks or chicks? Parang malalaglag sa utawan hindi na naman ang tawag ko, cheeks. Bakit asawa yung channel natin, Ito, boss, meron ako isang question sa'yo na tawang-tawa kasi ako nung pinost mo ata sa Instagram to nung natutulog si Lolo Swaggy. May sinundot ka Tapos, kinain mo sa bed. Pinasok mo ba talaga? Papasok ko yun. Actually sila yun. Lagi ko sila kasi lagi kami magkakasama kami ng list. Pagka kami, nagkukulita kami. Okay. Minsan bahit ng 10,000. Kaya mo itong ipot ng gagamba. Meron pa nga 150,000 yung pustiso ni Lolo Swaggy. Hindi kumain
Ano digital? Sinuksok dito eh. Gustiso din ako. Tinanggal ang sinubo eh. Kaya lagi kayo may mga beer. Beer na enjoy lang. Oo, ano lang. Ito, last question, boss. Sino mas gwapo? Ikaw o si Lolo Swagi? Siyempre, mas bata ako, di ba? Pero pagka same age kami, ewan ko na lang. Siyempre. Anyway, thank you so much, anti-shoe expert, Boss Milton, for giving us a chance to do a one-on-one interview with you. So, any words for our... Kasi malamang yung subscribers namin, subscribers nyo rin yan eh, for sure. So, may message pa tayo, boss? Thank you sa mga supporter ng channel namin, also sa Lifestyle Sneaker. Yung mga katulad niya ni Manuel, yun yung dapat natin sinusuportahan. Thank you. Dati nanggaling din kami sa ganun eh, dati 5,000, 10,000. So, kumbaga, eventually will grow. No? Yung mga katulad natin na mahilig sa sneakers, eh, ganun, tulong-tulong lang tayo. Yun. Thank you so much. So again guys, thank you so much for watching. If you haven't subscribed to our channel, please click the subscribe button. And don't forget to click on the notification bell. Don't forget to like us on Facebook, follow us on Instagram and Twitter. Until next time. Yun. Thank you boss. Salamat. Hello guys!